lechon. Tayo ng lechon. Ay, ay, ay. Ay, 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 ay. May lechon na tayo. Lechon, lechon. Lechon, lechon. Lechon, lechon na tayo. Okay. Ay, ay, ay. May lechon na tayo. Ang magpapaboy, ang magpapaboy. May lechon na tayo. Dari niya. Lag na. Try pa. So, the address na nakita. Oh. Nya. Okay. So, nya ito mano ito bayad na. Hundred, 160 pesos? Oh, talaga. Nakamagayan. 160 pesos. Oh, when. So, uh, i-add mo man niya Viber na tapos i-add na ko dating Gcash, dating number ko. J Marco. J Marco.
Datoy di ko, datoy di ay amo mo na. Datoy. Datoy. Nya nga number data. Talo tayo. So kinang pa di number aja nga. Di number ko nga para ba? Sige. Ah, wen nya nga number. Nya nga number. Nya nga number. Ah, basta di hanga 100. Sige, iyad mo na nga kung tanong makita ko wala. Nagdadrive pa rin. Tano pa, may tano group tayo. Tapos, so, di ay, sabay na ko yung tulong arti. Ito siya tamang itulog niya yan eh. So, ano, oh, oh, well. Tige ito kuan, tige ito accessories padalak ko lang ako, tige accessories ko nga pang kuan, nagatong accessories. Sa mga palita na kababay natin. Orot. So anyway, ninya dyan tamagag, di pa. Dito magkasabay di Gloria. Taga pa. O tanang di bakasyon kaya plano, di bakasyon kahit magsabat Gloria ng kita. April. Okay. Ah, so tanong makita ni pinagsampad ko no pasano no traffic to. Oh shit, April 4. So kung nasparigan, so kung nasapa nga rod, so kung nasapa. So April 4. So April 4 ka Sabado niya. So rod, so kung nasparigan nga, nariga ka natin commute. Kailangan talaga ng service kung panahon yun. Ano nga natin ko, ano siya kung lang ti Markila. No, tati ko, no, kung nasparigan, niya nga tati, siyempre, may sakto ay, niya nga ito. Ah, ano tati ko pa, pero at least tati pa ako, niya nga tati kalakaan. So, no, kahit kumitig sa Sabado Gloria na eh. Di man game lang, para papado mo lang. Oo. Apay ni Bayo, na mong drive. Manila pa. Pag pinilayo, posilit na gilugan na. Di ko manilayo, iposilit na ko na. Isildo na nga, ay kaktipan, 3,000 oh. Oh. Siguro to. Ano, tingnan. Tingnan ito eh. Discard. Ay, di ba, marki lang ako ha? Di ba, di marki lang tayo ako, may isa, mabalit. Di ko, or may isa, so, ya? Oh, di ba? So, manong ti ko dyan. Oh. Wala, full tank to pa dyan.
Wala ta balikan, may isa lang nga siyempre airport lang di, eh. Airport to one way lang di, eh. Ani malalayo di kanti may isa nga dinakdakan nga pa. Nalaka lang diyan damagan man diskartyan nila yo. Ano ka nas balikan ti sampot ko ka auno ti sampot ko. Kita man niya yang aldaw di auno. Mga kasiyay, auno a dos. Ore ka, nya kay orti maya nga kapintasan nga pinagsampot ko. Adi nga traffic. Apeng Wednesday. Nya di auno di ay. So kailangan Wednesday ken Thursday mapalimpay. So if kontak mo ni Leo kaya na masirag na rin niya. Already lang altaw kasi wala ang from dito nga po. Buwan sungurod. Tapos di ba sunod to ti mga alati mga arkila tayo luganan. Ayan ti dito nya tinalaka. Nya tinalaka. Di sunod. Uri may salangan di kalakangan ta ito tong tawag. So pasyente ko kanya kalakaan nga lugan ta siya man ti kargana eh. Okay nga. Paan yan? Basta kita doon yung kalakaanin na, yung importante maluganan. Siyempre alanganin nga ako di eh. Kaysa commute ako kayo ba? Kaya kang commute. Ang problema kanya din commute. Hindi. Di nga rod eh. Sumurod. Di. Kung nga rod. Kin may saka. Ben. So, kasi nga rod yung plano. So, basta importante, siguro doon di Sabado Gloria, ke A4 day. Sabado Gloria niya. Ah, balikan lang tayo di so pala. One. Pagka. Well. Bueno. Siyempre yan. Mm. Oh. Sino? Okay. 4K. Basta 24 hours. Bakit daman lang din ko di ba? Itatrack na ka man di ba? Well. Mm. Well. Okay nga ron. Pagka na kini Leo ang kasi di plano to na muna. Well. Ayos. Siyempre nga ron, excited. Sorry nga gastos na rin di pagplete. Agregat ni awan di ko lang di ko kinyami kinibimbim ja awan di ko maantya masango nga talaga. Tadi ka pag naka eh. Siyempre agregat di ko. Pag kumano wala masangsangon to Tati hindi kasi makakuha awaan sabagay na baik pa yung pati o prayo kung apa yun. Siyempre sakit mo ti tao.
Pwede. Apa ni Papa, agko niya, next year, ag 80? Oh, no kaya na sa uwi, no, nagkuha ko ba, paksyon ng next year, kailangan na March 20, aso na yan. Well, dapat ay 80 na niya yun. Next year di ay. Next year, ay, dati, ay, 79 na kaya sa buwan, dati March 10. Ay, wala. Ano na? Siyempre, next year. Oh, mali. Ano ba? Dapat nag-advance tayo. Kami, hindi March kami nga bakasyon. Murata, dapat i-apply mo di last year eh. So, diyan makamat na ron, diyan makamat. Pwede. So, dapat pwede, tariga kay pwede, tariga kay pwede. Di ba, di, budget kita. Bali, talaga, bukan ba yun? Sige. Well. Ano buyan? Ano ba buyan niya? Di ba niya? Well. Ah, siguro din. Basta mga basta sa Gloria din. Tayo na targetan eh. Basta 4. Nasapsapan niya, max light eh. Oo. Well. Jila arrival lang di ba di problema. So kung ibaga mga ginili yun kasi di plano. Ah, fine. Okay, ayos. O, kumusta yung mama ni Papa? Yeah. Ada para tutulog sama ta, tutulog. Okay, pero ta pumbayad ta. Hmm. Ni mamang may ladder na isa ka na. May pagnapat niyo. Ah, pigsa at least may basta kita bisa ka na at least may data nga makapag na. Kaysa di wala, di hmm. Oo. Tanong ko lang, tanong ma-exercise pa sit. Oo. Oo. Hmm. Okay na. Ah, no, tanong ma-exercise ko lang. Kita to man ta tila dawat to taman di load eh. Di siputan di kita text na. Oro siputam. May lagay 150. So 150 ka mabaling diya di ba? Oo. Bueno. Ah. Hmm. Oo. Yan, importante may magdamag na. Wala, so na. Makikita ka rin na comment mo, bibuya.
okay yan. Mas maingat yung pagdamot. Wala, sorot. Di kaya wala, di masukat-sukat. Na nag-rig. Oo. Mm. Well. Mm. Well. Mm. Oo. Oh, okay. Well. Well, di profit lang din. Mm. Mm. Oo. Okay. Very good ah. Jai. Ay, mama, sa tutak na. Yung makikita. Ano, ayos lang. I-send mo lang tatag. Mag-open ako. Hanap mo nga. Well. Mm. Mm. Ore dua. Pag-ano, di mo muna. So, kita ni Kwa, ni Marco i-add mo. When? Yan pa ingay. So, MH Del Pilar. Yan kasi kan. MH Del Pilar. Okay. Mano? 160 pesos? Okay. Ah, ayos. Ay, bird ko natin. Ah, okay. Ingat kayo dyan. Okay, bye. Bye. Okay. Dito tayo sa gym. Hirap mag-parking. Kuha ng parking. Mag-gym tayo, mga kalitsyon. Lechon na. May baboy na. Mag-gym tayo, mga kalitsyon. Tapos na ang pagkuha ng baboy. Papoy. Papoy. Ay, parking ang problema yun. Meron tayong nakita, mga kalitsyon. Meron tayong nakita. Yan siya. Saan ka na? Saan ka ba? Brother? Yan. Hirap naman kumuha ng parking. Layo mo naman, pare. Yung tagal lang. Ako po, wala. Kabila yata. Layo. Ikot tayo. Ito. Meron. Meron tayong parking. Problema na dito, yung parking, mga kalitsyon. Ay, sus.
Ayun. May parking na tayo. Okay, mag-gym muna tayo mga kalitsyon. Mga kalitsyon, babush. Gym time.